Next naman po nating tutupiin yung hem. Yung dito sa front, yung 1/2 inch. Papunta po dito sa back. Yung sa neck side niya, neck part. Pababa. Ulit dito sa laylayan. Yung 1/2 inch dito sa laylayan. Ito pong dito, hindi dahil 1/2 inch lang siya, hindi na natin siya kailangang itupin ng ganon, tapos itutupin natin ganon. Hindi na po. Kasi, etong 2 inches allowance natin na to, kakainin po niya yan, pag ganon. So, hindi na po natin kailangang itupin ng doble ito. Isang tupi lang po yan. Ganyan. Ito po, ganito siya. Ito. Tatahiin muna natin. Para po makikita ninyo yung technique dito. Ito po. Tahiin muna natin. Yan. Tupin na rin po natin yung kabilang side. Yan. Tahiin po natin siya, no? Ayan po, tapos na. Nakabuo na po tayo ng isang blouse, pero wala pa po siyang butones.
Ganyan po siya pag natapos. Yan, ganyan. May pin lang po yan. Sa ngayon, kasi po, lalagyan pa po siya ng butones. Ganyan po siya. Yan.